is segment 3 ng The Asians. Of course, si DJ John Sinat. At babatiin lang namin ang mga nakilahok sa aming first segment show. Of course, dyan si John Tiso, si Angel Di Macali, si EJ Abs, si Eric Ocampo. Kapitbahay natin yan. Ang magandang si Bianca Isabela McBride, si Osang Fuego, Sukian, Rain Valenzuela, si Mr. Orange Blossom himself, Gio Da Silva, Mr. Ronnie De Gagne of Urban Voice, of course. Senyor Benji Lindo, mga Duterte supporters yan, volunteers. CJ Lopez Semana, Belia Rhino, Manes Grace, si Strike Karen, Biminda Groyon, Albarcin Rosy Salcedo, si active na Miss si Jaja Sharisa Vallescas, si Lizel Mirafuentes Delgado, si Elpidia Alegre Balbuena, Anita Dalog Pescoso, Tita Norma sa Montreal, at si kumparing Alo Quesada. Sa maraming salamat. Engage lang ako kung may mga padadala kayong mga message. Padala nyo lang ako dahil makiki-engage kami sa inyo. So, baba. Punta kami sa Hula-oops. Tabor Boys. Tabor Boys, yan. Tabor Boys, ang The Rex. Tabor Boys 3 and 3, no? 0.500 tayo. So, The Rex Coffee Shop, dyan sa Tabor, Unique Mix. Yan ang mga sponsor namin. Pag nakalimutan namin, may maalala ko yan. Tita Rose Valdez. Okay, baba. Si Mikay ng Singapore. Si Mikay sa Singapore. So, international kami. Si Mami Mikay. Si Mami Mikay. Si Mami Mikay. So, meron tayong special guest. Hindi lang ako si John Sinat. Andito si Aling Precious na si Aling ano ba? Si Aling Maskara. Matindi na. Papasok dito. Thank you, DJ John Sinat. John Sinat. John Sinat. So, papasok lang ha. Tara. Papasokin na namin ang aming special guest. Walang iba kundi Avengers Assemble! Vision in the house. Vision malala. Ito na. Simulan na natin. I am Mr. Malala. That's my last name, Malala. And my first name is Vision. Vision Malala. So, papakilala po muna ako kung sino ako sa tunay na buhay. My real identity, and this is my friend. Well, my real identity is it's me. Ito po ang aking pre-surgery face. Totoong mukha. Ngayon, makikita niyo po ang aking pakibot ng aking shades. Dahil meron po akong X-ray powers. So, ang aming pong topic ay Hula-oops. Hula-oops segment. Para hindi na kayo nahihirapan kung sino ako. Ayan po. Akala nyo si Jericho Rosales, no? Si DJ 69 to, ng Lethbridge, Alberta. Okay po, mga kababayan. Nakita nyo naman po na minsan, sabi nga nila, image is nothing, but thirst is everything. So kung kayo po ay nauuhaw sa kaalaman, ay makinig po kayo, magsiyasat, nandyan po ang internet, kaya nga namin sinasabi, wala na ngayong
pwedeng loko-lokohin na lang dahil alam na ng taong bayan kung ano ang totoo. So our segment for hula-oops will be, are ghosts real? Totoo po ba ang mga multo? At magugulat kayo dahil ayon daw sa siyensya, string theory, ay malaki daw, napakalaki ng posibilidad na ito ay totoo. Di ba, Aling Precious? Aling Precious? Precious. Ito po si Aling Precious noong 1949. Nung siya po ay nasa Japan playing soccer. Okay po. So, brief history. Ito po ay sa kasaysayan. Again, ito po ang inyong kaibigan. Brief theory. Sa isang banda, underwear theory. That's right. So, sabi nga nila, oh, by the way po, yung pelikula daw, napapanood namin ni DJ Uban at DJ John. Gagawa daw po ng pelikula about Brokeback Mountain. Aba? Brokeback Mountain. Pero, female version daw. Maganda. Totoo ba to? Female version, ang gaganap daw ay si Emma Watson at si Margot Robbie. Parehas magagandang babae na. Panalo. So this is our opinion on that possible movie. Brokeback Mountain female version with Margot Robbie and Emma Watson. On one hand, this is a good movie because two lead actresses will be fighting, but of course this shows that feminism will be taking a backseat because they're just doing it, just for the sake of having a female version. If this is true, that's on one hand. On the other hand, is a lotion when we watch that movie. Anyway po, ayaw pong pampagan lang, joke. Di ba Vaseline? Yeah, one hand, it's a good for, in the other hand, it's Vaseline or lotion. Anyway, balik po tayo sa ating seryosong usapan. Marami tayong pinagtatawanan nung mga nakaraang panahon. Pag sinabing, nakakita ako ng multo. Diba? Ano dyan? Madaming sasabi, oh, kalokohan lang yan. Pero, kung tatanungin mo, yung mga nagsasabing hindi sila naniniwala sa multo, sinasabi naman na, well, we believe in God. We believe in the soul. So, di ba, parang, ano yun, you don't believe in something supernatural, but your faith tells you to believe on something else. Which, wala pong masama doon. Pero, if you're using science as a basis, mukha pong may double standard kayo. There's nothing wrong with faith. Pero pag sinabi niyong naniniwala kayo sa Diyos, naniniwala kayo sa demonyo, naniniwala kayo sa kaluluwa, then scientifically, logically, you also have to be kind or somewhat give some benefit of the doubt sa mga taong naniniwala sa multo. Right? Faith-based, you're 100% correct. You don't have to believe sa mga sinasabi na naniniwala kami sa multo, sa mga aswang, sa mga vampira. Pero if you are using science, if you believe on something of a supernatural in nature, which everyone agrees that God and everything else is, something of a supernatural experience or is faith. We believe in God, by the way. And also, doon naman sa nagsasabing multo, ganun din, paniniwala din yun. Pero ito po, ang kahindik-hindik, ang nakakagulantang na basihan ng siyensya. Okay, I'm gonna tell it a little bit in English and in Tagalog. So drum rolls, please. Ano daw ba yan? Sabi ni Aling Precious. Okay. Sa ating mga taga-subaybay, remember, for thousands of years, people believe, the humans believe that the earth is the center of everything. Tayo daw po ang sentro ng lahat, ng kalawakan. Pero, just as recent as 5
200 years ago. Copernicus and Galileo has logically, scientifically proven that it's not the Earth that's the center of the universe or everything. It's actually the sun. Yan po ang teorya dati ni Ptolemy. Libo-libong taon, tandaan nyo, naniniwala tayo na ang mundo ang sentro ng lahat. Pero just as recent, mga 600 taon lang ang nakararaan, naniniwala pa rin tayo. Pero nang sinabi ni Galileo at ni Copernicus, nagalit pa simbahan sa kanila dyan, na hindi. Ayon sa aming kalkulasyon, ayon sa aming obserbasyon, ang sun o ang araw ang sentro ng lahat. So mali po tayo. That's a downgrade. Sa ating kaalaman, maraming humusga sa kanila. Pero mali pala sila. So, that's our mistake number 1. Akala mistake number 3. Oo. Nagkamali po yan. Then, about 1923, Noong 1923, these are all scientific facts, historical facts. Noong 1923, nang naimbento ni Edward Hubble, ang Hubble Telescope, yung palang sinasabi na the sun is the center of everything, mali din pala. Dahil our sun is just one of the 100 to 400 billion stars in the Milky Way. At tandaan nyo, Milky Way lang tayo nun. Right? So, hindi rin pala ang sun ang sentro ng lahat. Dahil ang ating palang araw ay isa lang sa mula 100 bilyon hanggat 400 bilyong araw na nasa Milky Way. At tandaan nyo, nung panahon na yon, ang Milky Way galaxy lang, ang akala natin, ang buong kalawakan, ang lahat-lahat na. So that's again, our mistake number 2. Sipin mo, dalawa na yan. Dalawa na. Hindi pala mundo ang sentro, araw. Then pagkatapos, hindi pala araw. Isa lang pala ang araw. So napakaraming, ito po, scientifically proven na to. Totoo na po ito ayon sa siyensya. Scientifically researched. Yes. And then, from 1923 to present time, mula 1923 hanggang sa kasalukuyang panahon, akalain mo, hindi lang pala Milky Way ang galaxy. Ayon na naman to sa estimate, proven facts at observation ng siyensya na merong hindi between a star, between. Ibig sabihin, there are approximately 200 billion to 2 trillion galaxies in the observable universe. Ano ang ibig sabihin nito? Inaantok na naman ata si Aling Precious. O hindi. So, meron daw pong 200 bilyon hanggang 2 trilyong galaxy sa observable universe. So, mali na naman pala. Hindi lang pala nagtatapos sa Milky Way galaxy. Isa lang pala ang Milky Way galaxy sa napakaraming galaxies. Milky Way galaxy is just one of anywhere between 200 billion to 2 trillion galaxies. Then, that's a downgrade again. We are wrong again. Right? So, from us being the center, that's 3 degrees separated na. Right? The galaxy. And before, we thought that it's only Milky Way. That's the only galaxy. Then after that, there's already data that shows that the Milky Way is just one of the possibly trillions of galaxies. And observable universe. Ang ibig sabihin po ng observable universe, yun lang yung parte na nakita natin, na obserbahan na natin.
Okay. Then may lumabas naman noong 1929. 1929. Then on 1929 onwards, they have proposed, based on the use of powerful telescope until the present, that the universe is expanding. Ibig sabihin po niyan, lumalaki ng lumalaki at walang katapusan. And they even propose that the universe we are in is infinite. Ano bang ibig sabihin ng infinite? Walang katapusan. Walang katapusan, kitang pagmamasdan. Yan po, infinite. Well, dun pa lang, if you go with the definition of infinite, anything that can happen will happen. Anything that should happen have happened. Any possibility is possible kasi nga infinite. Pero ito working theory pa lang. Pero tandaan nyo, sinabi nila ng siyensya na the universe is expanding dahil nakikita nila yung mga araw, yung mga galaxies are expanding, lumalayo. And they can easily base that on observation. So, ayan na naman. Ngayon, malapit na nating makita kung saan ba papasok ang mga multo dito. Hindi, diba? Kasi mali na tayo. So, that's another pang-apat na po yan. Na, dahil sa siyensya, in a span of 6 years, nagbago na naman. Diba? Malay nyo, may mga Pokemon din na nag-i-exist. Well, akalain mo, ito na naman ang nangyari. Parang dyan. Aha. Right? This was, again, proposed by string theory. At ang sabi po dito, other types of universe. Hindi lang pala itong universe na to ang nag-exist. Aha. So, Ito na. not only is it possible that our universe is infinite, but aside from an infinite universe, there are other universe that exist. You can do your own research po. There are other universe that exist. So, ano po ang implikasyon nito? Ayon po sa mga siyentipiko, that the universe that we live in might not be the only universe. It's existing. That exist. Ibig sabihin yan, merong mga ibang universe na katabi tayo, nasa ibang dimensyon, o nasa sarili nating lugar. Well, these are all scientific theories. Ito po hindi gawang katang-isip. This is more logical than myths and religion, actually. So, right. Diba? So, panglima na yan. Dahil hindi na para tayo universe ngayon. And you know what? You can argue with this, you can debate with that, but these are all scientifically, mathematically, and even statistically, logically sound theories. And some of them are actually hard facts. Okay. So ngayon, papalapit na tayo sa multo. Diba? Panglima na yun. Ngayon, kaya akalain nyo, for thousands, and probably hundreds of thousands of years, depending on gaano daw katanda na ang tao, dahil yung isang obispo from recent inestimate na about 7,000 years old ang tao. Yeah. So, akalain nyo dati, we thought that the humans rule the world, the earth. Tanda mo, earth, hindi na sa center. Hindi na rin sun, hindi na rin galaxy. But, during the research from 1784, lumalabas na tayo pa ng mga tao, we human beings, are only ruling the planet for hundreds of thousands of years. Meron palang mga dinosaur that ruled planet Earth for hundreds of millions of years. So bago pang human Yes. existence, meron ng Oo. dinosaur. So, ibig sabihin niya, kala natin, nung mga prior to 1784, we rule the earth. We are more intelligent and we control the land, the sea, and everything. Pero nung nadiscover ang first fossil, scientifically, at to the present, we discovered that, you know what? We're not the rulers and we'll only be ruling for a fraction of the time. Actually, mga dinosaur ang namuno
naghari nung panahon ng Jurassic, Triassic at kung ano-ano pa mga period. Nako, so mali na naman tayo dyan. That's another downgrade, number 6. So mali na naman pala ang mga tao. Kaya sinasabi namin, huwag kayong basta-basta husga. Pag sinabing nakakita sila ng multo, yun na. Okay. Then, on 1961, si Francis, I'm not sure if it's Drake, but Francis Drake, ang isang siyentipiko ay gumawa base ang matematika ng Drake equation. Ano po ba ang Drake equation? Si Sir Drake, inestimate niya kung ilan ba ang posibilidad na mayroong human life, not human life, life na labas sa planeta natin. There are life outside of Earth. So, ibig sabihin yan, merong posibilidad na meron sa Mars at kinalculate niya na scientifically, mathematically, statistically, there is at least, yan po, kung titingnan natin 40 billion planets na posibleng may buhay sa Milky Way galaxy lang po. Tandaan nyo, ang galaxy ng Milky Way, ilan lang yan sa posibleng trilyon na galaxy. So, if you ask any or all the scientists right now and educated people, a safe bet or a logical answer will be yes. There is life outside Earth. Yan po ang logical answer. Right? Dahil kahit wala kang nakikita na proof, well, limitado lang naman yung hinahawakan mo. Para bang sinabi mo na, may ginto dito. Walang ginto dito sa Canada. Naghahanap ka lang pala sa bahay mo. Wala ka talaga makikitang ginto. Pero pag naghanap ka sa Canada, buong North America, buong mundo, makakakita ka ng ginto. So kahit wala kami nakikitang ginto ngayon dito sa bahay na to, sa opisina na to, sa lugar na to, that doesn't mean wala ng ginto. So yun po ang ibig sabihin niyan. So ayan na naman, na-downgrade na naman tayo yan. That's downgrade number 7. Mali na naman pala tayo. Diba? Na hindi lang pala ang Earth ang merong life. Okay. Then on 1964, another scientist, si Kardashev po, ginawa niya ang Kardashev scale. You guys can all research this. So, ano ba ang ibig sabihin ng Kardashev scale, pre? Ang Kardashev scale po, sinasabi niyan na merong iba't ibang nilalang na hindi lang may utak, mas advanced pa kesa sa atin. Ano, pre? Mas advanced pa daw, yes. So, yeah. So, it means that yung pong Kardashev scale, sinasabi na tayo ay type 0 civilization lang. Merong type 1, type 2, type 3, type 4, type 5. And sasabihin nyo, di totoo yan, kalokohan lang yan. Well, think about it this way. Kung tayo, mga tao, hindi tayo mamamatay o hindi tayo magkakaroon ng giyera, what do you think we'll be doing in 1,000 years? In 1 billion years? Di ba tayo ito yung mga type na tayo ng civilization? We'll be flying around different galaxies, kinokolonize na natin ang iba't ibang mga planeta. So, don't say that this is not true because you will lose the debate. Anybody will lose the debate if you say that the Kardashev scale is not true because just use your logic. In 1,000 years, we will be probably living in another planet. Nakapunta na nga tayo sa buwan. Okay. Ngayon, babalik po tayo sa ating diskusyon tungkol sa mga multo. Ito na. So, yan po, ilang beses na nagkamali tayo. We've been wrong so many times that kailangan po nating tingnan mabuti ano ba ang sinasabi ng siyensya. So, nagsimula yan sa beliefs, paniniwala, naging isang philosophy, naging isang alamat, myths. Then from there, naging religion, using all of those facts. Talaga namang, baka naman talaga pumunta dito ang Diyos, kinausap tayo, but you know what? Religion is one side of it. Then with religion, you add some logic, it becomes science.
Right? Scientific reasoning. Then after po ng siyensya, naging matematika. But all of this are based on logic, lohika. Ang tawag po dyan ay common sense. So, ating po pag-uusapan sa ating segment na hula-oops, totoo ba ang mga multo? Well, according po sa siyensya, tandaan nyo, yung radio waves, di ba? Ay nandyan na po yan. Bago pa imbentohin ang radyo. Bago imbentohin ang radyo, meron ng unseen, unknown force na pwede pala natin gamitin. Yung mga radio waves, nandyan na yan sa kalawakan. Then nadiscover lang ni Marconi noong 1894 na pwede ko palang makipag-usap dito. Pwede pala itong gawing telepono. Pwede palang mag-broadcast. We can broadcast using the radio waves. So hindi natin nakikita yan, nandyan ang radio waves. Then, tandaan nyo po, dati ang akala natin, kung ano lang ang nakikita ng mata, yun lang ang totoo. Di ba? There's nothing na pag hindi mo nakita, hindi totoo. Binago pong lahat yan ni Mr. Roentgen. William Roentgen, I think, is the name. Dahil si William Roentgen, na-invento niya ang X-ray. Di ba? Ito na, si Aling Precious. Mag-ano na to si Aling Precious. Ayan. Tumanda na uli si Aling Precious due to the aging process. Okay. So, balik po tayo sa ating pinag-usapan. Akala natin yung pag hindi nakita ng mata, hindi na totoo. Ito na. So, may X-ray po na inimbento ni William Roentgen o na-discover ni William Roentgen. So, sa X-ray, nakikita mo yung kabila ng pader. Nakikita mo yung loob ng katawan mo. Well, that's an unseen power. So, wag tayong basta-basta husga sa mga nagsabi nakakita sila ng multo o nakakita sila ng kaluluwa. Dahil prior to 1895, pag sinabi mo na, you know what? Makikita ko ang iyong buto. Makikita ko ang iyong lahat-lahat. Well, sabi ni Roentgen, posible yan. At totoo yan. Then, eto pa. Yung mga daga, yung mga aso, yung mga whales, yung mga bats, meron po yan na frequency. So, hindi natin pwedeng sabihin na porke hindi natin naririnig, walang nagsasalita, walang nagsasabi, walang tunog. Tandaan niyo po, may mga iba't ibang frequency na naririnig ang mga aso. So, just because it's not there, you can't see it, you can't hear it, hindi na po totoo. Pinatunayan na po yan na mali ni Sir William Roentgen nung na-discover ng X-ray at nung na-discover ng mga scientifico ang iba't ibang frequencies. Right? Gravity. O, di ba? Yan yung pag nagreklamo ko sa yung nakatatandang kapatid na babae na tingnan mo yung nangyari na nasira na yung nagdumi kayo dito, gravity. Tingnan mo. Di ba? Gravity. Kailangan nang linisin yan. Okay, anyway. Kidding aside. Gravity po, yan po yung bakit bumabagsak, bakit ang buwan, ang araw, ang planeta natin hindi nalalaglag. Well, kita nyo, hindi porke nandyan, tatanggapin nyo na lang na yan lang ang katotohanan. Pa-hello lang kay Bianca McBride na papabati siya. Okay, hi Ma'am Hello, Bianca. Beautiful. So, that's right. So, gravity, na-discover yan ni Sir Isaac Newton. Di ba? Maraming unang hindi naniwala sa kanya, pero nung pinatunayan niya na, merong unseen force, hindi natin nakikita na puwersa na naghahawak sa mga bagay, sa kalawakan at dito sa planeta natin. So again, hindi porke hindi nyo nakikita, hindi porke hindi nyo nararamdaman, hindi porke hindi nyo naririnig, wala. Ilang beses na pong pinatunayan na mali. Kaya wag kayong husga ng husga, sasabihin nyo nasisiraan ng ulo yung mga ibang tao. Dahil naniniwala sa multo. Ganyan din po ang teorya sa magnetic field, ng planeta natin. At yung teorya ni Einstein na E equals mc squared, na pinaka-famous na ni Einstein, di ba? So, pag daw si Aling Precious ginawa natin pure energy, kaya niyang sirain ang buong Milky Way galaxy. Yun ang teorya ni Einstein. Nandiyan din ang Higgs boson. Ito pong mga sinasabi namin ay mga sinasabi ng siyensya na nagpapatunay na
there's a good possibility that ghosts exist, and we will deal with it later when we finish this. So, Higgs boson, yun po yung Higgs boson. Tandaan niyo po, sasabihin niyo, kalokohan naman yung mga scientifico na yun eh. Well, yan po, mga nag-doctorate, nag-masteral, nag-aral, ng kung ano-ano. Kung wala po yan, wala po tayong microwave, wala po tayong laser, wala po tayong television, wala po tayong mga computer. Yan po ay base sa kanilang mga pag-aaral. At itong mga ginagawa nilang eksperimento, hindi po mura yan. $10 billion or more ang ginastos po nila sa Switzerland para itayo ang isang pinakamalaking eksperimento. Ang tawag po dyan is the Large Hadron Collider. Pinagko-collide nila yung dalawang maliit na partikulo at titingnan nila kung ano yung mga natitira. Diba? At doon lang nakita na posibleng may iba't ibang dimensyon. Right? So kung sasabihin yung kalokohan yan, well, kayo po isarado ang utak. Matulog na lang kayo. Dahil ang totoo, gumagastos sila ng bilyong-bilyong dolyar para lang patunayan yung mga yan. Well, sa panghalimbawa, dati yung black hole. Black hole, yun po yung sinasabi nila sa kalawakan na meron daw napakalakas na puwersa na hinihigop ang mga araw, mga planeta, mga galaxy. Dahil sabi ng isa, mga scientifico, paano sabi nito sa kapwa nila scientifico ha? Sabi, well, kalokohan lang yan. Di totoo yung mga black hole na yan. Gusto mong, kinantsawan, kinutsa. Pero po, just recently, ilang dekada lang ang nakararaan, what happened? Na-debunk. Napatunayan na scientifically, mathematically, and both you can observe that black holes exist. Totoo pala ang black hole. Diba? So, yung pala yung totoo palang may malaking puwersa na humihigop. Dahil nakita nila yan. Diba? Einstein-Rosen bridge. Ano ba yung Einstein-Rosen bridge? Ito po ay mathematical formula ni Albert Einstein at ni Rosen na sinasabi nila na posible pala na makapunta ka sa kinabukasan at makapunta ka time travel sa nakaraan. Although we can't see it yet happening, ginawa po nila mathematically. So may logical aspect na posible yan. Na pwede ka palang makabalik sa nakaraan, panahon ni Rizal. Diba? At sa pangkasalukuyan. So that's even more absurd if you think than somebody saying that ghosts exist. Pero yan po ay may mathematical proof. Well, to give you a context, ang ating pong universe, ang kalawakan natin, ay hindi po yari sa kung anong yari tayo. It's not made out of atoms. Dahil dati kala natin, the whole universe is made out of atoms. Diba? So kung ano po yung nakikita nyo ngayon sa planet Earth, kung ano po yung nakikita nyo sa araw, hindi pala yan, di pala dyan yari ang kalawakan o ang universe. Dahil 23% ng universe ay made up of dark matter. And 73% is made out of dark energy. So, sa nagsasabing, alam mo, totoo ang multo, hindi niyo po sila pwedeng sabihin mali sila. Pwede niyo po sabihin na, well, hindi pa tayo nakakakita ng multo, pero posible. Dahil yung pong 96% daw, or 96% for sure, ng ating universe ay hindi natin na alam kung saan yari. Dahil hindi nila ma-explain kung ano ang dark matter at kung ano ang dark energy. They can only describe it dahil alam nilang nandyan, pero hindi nila alam kung ano yan. Yan, mga scientifico na yan na nag-aral. Okay, to sum up po itong aming discussion, ayon sa string theory, quantum mechanics, pinipredict nila, ayon sa theory, na merong iba't ibang dimension, merong iba't ibang universe na nag-exist. And for those of you who are very critical of this, ask any scientist, ask any theoretical physicist, ask any knowledgeable person, or do your research yourself. There is no other logical theory right now in science other than the string theory. Ika nga ng isang famous na theorist, string theory or M theory is the only game in town. Yan lang po ang teorya na nagpapaliwanag tungkol sa isang 100% scientifically proven fact na quantum mechanics, yan po ay yung mundo ng sobrang liit,
mga partikulo, na tayo ay binubuo ng mga partikulo, at yung sobrang laki, yung general relativity, yan po yung kalawakan, universe, Milky Way galaxies, at black holes. Pinag-unite po yan ng string theory. At Sabi ni Miss Bianca pala, hindi pa ako nakakita ng multo pero I think nakaramdam ako. yun. Well, papaliwanag namin kung bakit hindi kayo nakakakita pero nakakaramdam kayo. So, ang ibig pong sabihin yan, niyo-unite ng string theory at M theory, yung dalawang nagbabanggaan na katotohanan. Ito po, hindi to katang-isip. Scientifically proven po to, both experiments and observation and mathematics. Quantum theory o quantum mechanics, yan po yung nangyayari sa loob ng katawan natin dahil tayo ay yari sa mga partikulo. Ito, alam nyo ba na yung, kung sabihin ko sa inyo na yung ibang parte ng katawan nyo o parte nyo ay posibleng nasa Mars ngayon, posibleng nasa Jupiter ngayon. Sasabihin nyo, kalokohan yan. Well, mag-research po kayo at kayo ang mali. Yung ibang parte ng katawan nyo ay posibleng nasa Mars ngayon at posibleng nasa Jupiter o posibleng nasa Pilipinas o nasa Canada. Ano ba correlation mo sa panaginip na nandun ka sa ibang lugar, lumulutang, lumilipad? Well, exactly. Magandang point siya ni DJ John. Kasi, if quantum mechanics states scientifically that some particles in your body is everywhere and is somewhere, then posibleng, tandaan nyo, parte nyo rin po yun. Di ba? Talagang posible kang baka naglalakbay diwa ka. Astral projection o yung mga panaginip nyo ay totoo. Well, going that into details, yung po general relativity, yun naman yung ibang universe daw, mga kalawakan, ganyan. Pinag-unite po nila kasi nagbabanggaan yun. And to tell you the truth, if you do some research, natalo po sa debate na yan si Albert Einstein, ang pinakamatalinong scientifico. Sabi kasi ni Einstein, you know what? Kadebate niya si Niels Bohr. Sabi niya kay Niels Bohr, I do not believe that the moon is not there when I'm not looking. Sabi ni Niels Bohr, well, you know, that's the truth. If you're not looking and you're not observing in the moon, it's possible that all parts of the moon is in a different dimension or napakilang lugar. Ngayon, I think it's about ilang dekada, tinesting po nila yan sa laboratorio at napatunayan nila na mali si Einstein. Pag hindi nyo pala tinitingnan ng isang bagay o hindi kayo naniniwala, just research quantum mechanics and quantum entanglement. So, hindi naman po kami mag-delve dito further dahil masyado po itong critical, malalim. Maybe on another segment. But what we are saying is, panahon pa ni Plato, yung philosopher na nasa Greek, sinasabi niya na itong katawang lupa natin ay merong ibang lugar na tinitirhan yung ating soul. Hindi po ito yung soul ng Biblia, yung kaluluwa na sinasabi nila ay nakatira sa iba. Ito ay ginagawa lang na ang ating katawan lang ay bahay. It's like playing Mario Brothers game, right? Kung gusto niyo pumunta sa dimensyon ni Mario, hahawakan niyo ang controller at maglalaro kayo. Naigagalaw niyo si Mario, napapatalon niyo. So iba po yung gumagalaw sa ginagalaw. So ang sinasabi ni Plato noon pa man din, na ito daw katawan natin, kaya lang tayo nakakagalaw, ay yung mismong nagko-control ay nasa ibang dimensyon. Yun ang sinasabi na ghost, ika nga. So, kung inyong gagamitin at kayo'y magko-concentrate powers, magre-research, sabi ko nga, bawal na tanga ngayon, malalaman nyo na scientifically, logically, statistically, mathematically, napakalaki po pala talaga ng posibilidad na merong iba't ibang dimensyon na tinitirhan ng mga multo, tinitirhan ng mga aswang, tinitirhan ng mga vampira. Ngayon, yung mga pilosopo dyan, parang dyan, Ito na. bakit hindi ko nakikita? Bakit wala pang nabibidyohan? Bakit wala pang nakikita? Uli. Ulit. Well, ito po ang tanong ko sa inyo. Nanonood kayo ngayon sa amin. Di ba? Kami lang po ba ang palabas sa buong mundo? Tayo lang ba palabas ngayon dito? Siyempre hindi. Hindi, di ba? Nakikinig kayo ng radio station, ng love radio, radio romance. Pag tinuniin nyo po ang inyong radyo, yung pinapanood nyo, yung frequency lang na yon ang napapanood nyo. Pag nanonood kayo ng TV,
yung channel lang na yun ang napapanood nyo. Dahil doon lang kayo nakatune in. Your body, your mind, your soul, your beingness, ang inyo pong sarili ay nandun lang nakatune in. Kaya yun lang nakikita nyo. Yun lang nakafocus. Tama. Pero hindi ibig sabihin na wala nang ibang radio station, wala nang ibang stasyon. So, pag nilipat nyo yung inyong FM radio, makikita nyo, meron palang Radio Romance, DCRH, Bombo Radio, iba't iba palang mga stasyon ang meron. And that's what happening po. Sagot nyo sa mga pilosopo na, bakit hindi ko nakikita? Kasi, nandito lang tayo sa mundo natin. Subukan nyo mamatay. At saka kayo magkwento sa amin. Baka pag namatay kayo, iba na ngayon yung frequency at makikita nyo na ngayon yung mga multo o nasa ibang dimensyon na kayo. What we are saying is, wag nyong pagtawanan, wag nyong husgahan, wag nyong kutsain yung mga nagsasabi na posible sila nakakita ng multo. Posible nga nakatang isip, pero tandaan nyo, kahit yung isip natin is made out of particles. Yung inisip nyo, yung utak nyo, yung intention nyo, lahat po na yan ay yari sa isang elemento. And those are particles. Pag nag-isip kayo ng tsinelas, yung electrical signal ng utak nyo ay gumagawa ng mga partikulo para makapag-isip kayo ng tsinelas. Oo. Po. So, kung papanoorin niyo po ito at magre-research po kayo, it's very interesting dahil malalaman niyo na posible, napalaki ng posibilidad na may buhay after death. Diba? So, yan po ang mga dimensyon ng multo na sinasabi ng siyensya. Tandaan niyo po, when it comes to science, science never said, never. And I will, show me a scientist that will say, God does not exist. Nobody. No scientifically right-minded person will say God does not exist. Ang stand po ng siyensya tungkol sa Diyos, mga multo, at kahit na yung unicorn, there is no proof that we can test and observable proof. So they will not assert, they will not deny. A true scientist will never assert nor deny if it can't be tested, it can't be observed, it can't be experimented. So, sa mga nagdudurong-durungan, ang mga scientific po, hindi po nila sinasabi na walang Diyos, hindi nila sinasabi na walang multo, hindi nila sinasabi na walang unicorn. Ang sinasabi po nila, we cannot test it. There's no proof. Right? That's the stand of science. Right? Kaya yung mga kaibigan ko, maraming kaibigan ateista, if you know an atheist, go live on air, I will debate to death with them. Hindi po mananalo yung mga ateista dahil ang mga ateista, sila, yung mga nagyayabang-yabangan na sinasabing walang Diyos. Well, guess what? I can beat you in less than 15 minutes without even citing a phrase from the Bible, the Quran, or from any religious book. Hindi ko gagamitin yung mga Biblia na yan. I will use science. At matatalo po yung mga ateista. Dahil sila rin yung mga nagsasabing hindi totoo ang mga multo. At gaya nga ng aming sinasabi, meron ng internet, bawal na ang tang ngayon. Use research and read and study kasi po meron talagang mga grupo na yan, ng mga tao, scientifico, na nagre-research tungkol dyan. So, Aling Precious, what's our fearless prediction? Ang aming pong prediction sa aming Hula-oops segment, special Halloween segment, in the near future, when the Large Hadron Collider o yung mga eksperimento ng siyensya, they will finally prove na totoo ang iba't ibang dimension, and they're already close to proving it because what they need to do is just prove that mayroong leak daw yung gravity. It's a very complicated experiment. Pero in the near future, hopefully buhay pa tayo, they will be able to prove that gods exist, ghosts exist, interdimensional beings exist, and tayo, in a million years, we will be gods ourselves. And there's no doubt about that, just use logic. Bumalik ka 200 years or 1,000 years ago, Diyos ang tingin sa atin dahil nakakalipad tayo sa buwan eh. Diba? Nakaka-cure tayo. Sasabihin lang natin, tingnan yung computer, nailagay namin yung mga tao dyan sa loob. Maniniwala na sa iyo yung mga sinaunang tao. They will think of you as gods. So, in 1,000 years from now, 1,000,000 years from now,
we will be gods ourselves, probably. And then, yung Supreme Being, mapapatunayan niya na, tama pala sinabi ng Biblia, tama pala sinabi ng Nirvana, ng mga Quran, tama pala sinasabi ng lahat tungkol sa mga multo at yung mga ancestors natin. That's our prediction. When science becomes too advanced, both myth, religion, and science will all go together. Collide. Yes. Like the famous Arthur C. Clarke said, a sufficiently technologically advanced civilization or technology, ika nga, is undistinguishable from magic. So yung daw sobrang advanced, sobrang galing na ng mga teknolohiya ay hindi mo pwedeng maihiwalay sa mahika o sa mga kung ano-anong paniniwala dahil hindi natin maintindihan. So, in ending this segment, Tanong lang si Miss Pescoso, sabi niya sa'yo, naniniwala ka rin ba sa multo? well, if I'm gonna use logic, yes. It's a very big possibility na multo ay totoo. May nakita na ba akong multo dito? Wala pa. Meron bang katibayan na multo dito sa daigdig na to? Wala pa. Pero that doesn't mean na walang multo. Ang sinasabi ko lang namin, walang multo dito sa dimensyon natin. Pero ayon sa siyensya, merong mga multo o may mga ghost sa ibang dimensyon. Gaya nga ng sabi namin, nakatune in lang po kasi tayo sa isang programa. Para ka nakinig ng radio station, ulitin na lang natin. Kung nakikinig lang kayo sa lab radio, hindi nyo alam na may DCRH, bombo radio, dahil hindi nyo nililipat yung frequency. At yung frequency po natin, ayon sa mga siyentipiko, ay nagva-vibrate lang para sa mundo na to. Ngayon, kung namatay na tayo, iba na yung frequency ng katawan natin. Posibleng maka-access na tayo dun sa iba't ibang dimension. So, to answer your question, naniniwala ba kayo sa multo? Yes, it's a very, very big possibility that ghosts are real based on logic and science. Right? So, hindi po paniniwala yan na based on faith. This is based on science. Dahil, kung tutuusin nyo, di ba? Interdimensional being. Parang multo naman ang sinabi yun. Di ba? So, mas advanced sila sa atin. Okay? So, to end this segment, at kung meron pa kayong mga tanong, maybe we'll have another segment. What we're saying is, hindi lang po tayo ang merong monopolya sa katotohanan. Pag may nagsabing, alam mo, nakakita ako ng duwende, he could be serious, he could be joking. Pero tandaan nyo, sa 1,000,000 tao na nagsabi na nakakita siya ng duwende, kahit po yung 999,999, kalokohan, kabulastugan, kasinungalingan, yung nag-iisa na totoo pala talaga nakakita, means meron pala talaga mga duwende at multo. Kahit 999,999 mali. So, that's our very saying with logic. Maybe, and with all likelihood, totoo yung mga sinasabi ng ating mga lolo't lola, mga sinaunang tao, at kahit na yung ating mga pastor, mga pare, mga religious na alam nyo, merong mga Diyos, merong mga maligno, merong mga demonyo, merong mga, hindi ko sinasabi yung demonyo sa politika, merong mga nilalang na hindi natin nakikita dahil limitado, gaya nga ng pinatunayan ng X-ray, gaya ng pinatunayan ng Hubble telescope, at pinatunayan na science na hindi porke hindi nyo nakikita, wala dyan. Hindi nyo naririnig, walang nagsasalita sa tabi nyo o may tunog naririnig, di ba? Science already told you that, 100%. So, hindi porke sinabing may multo, hindi kayo maniniwala agad o maniniwala kayo agad. Use your logic, use your common sense. Okay po. So, we are now going to our last segment. Segment tayo. Lababo. Ito po ay sulat from... may liham ulit tayo. yes, here. From Joel of Bulacan. Di ba? Okay, ito pa, mabasahin namin. Magandang araw mga ka-Asians. Ako po ay si Joel from Bulacan. Ako po ay hanggang ngayon namimighati dahil sa pagkamatay ng aking kasintahan. Ilang taon na po ang nakararaan. I can't move on kahit nagkaroon na ako ng ilang mga girlfriend.
Pero lagi po ay binabase ko ang aking pagmamahal sa aming mga naging pagsasama ng aking kasintahan na yumao. Ang aking pong katanungan, Sir John and Sir Lou. Alam mo pangalan ko Totoo po ba ang soulmates? And posible po bang magkita pa kami ng aking mahal sa buhay sa ibang panahon at sa ibang mundo? At kung gustuin ko po bang magkaroon pa ng ibang pag-ibig, ito po ba ay nararapat? Hindi ko po ba tinatraidor ang aming naging pagsasama? Okay. Dear Joel, ito ang aming payo sa'yo. Makinig kang mabuti. Galing yan, Mr. Bisyo. Kahit na mahal mo ang iyong yumaong kasintahan, tandaan mo na kailangan mo pa rin mabuhay sa mundong ito. Hindi lang siya ang posibleng babae na magbibigay ng ligaya, pagmamahal, pag-aaruga, at malasakit sa iyo. Kung kayo ay nararapat sa isa't isa, ay magkikita-kita kayong muli sa ibang buhay. Ibang dimensyon, gaya ng aming sinabi. Kung mahal mo siya, ay pakawalan mo na siya. Hayaan mong umibig kang muli. Maghanap ng ikagaganda ng iyong buhay. Iyong tandaan, lahat tayo ay mamamatay dahil tayo ay tao lamang. Minsan natutulog ang Diyos at nagigising din. Pumipikit lang daw minsan. Meron bang tinatawag na soulmate? Well, kung pagpapasihan natin ay siyensya, meron. Ang tawag dito ay quantum entanglement. Nasa dinami-dami ng tao, sa dinami-dami ng mga partikulo, kayo ay nagkita, naghugpong, at nang kayo ay maging isa, ay hindi niyo na mapakawalan ang isa't isa. Pero, sa kasamaang palad, ang iyong minamahal, hindi namin alam pangalan, ay yumao na. Malamang ay siya ay nagmamasid, tumitingin, at nagbabantay sa iyo. Kung matagal na siyang yumao, ay gawin mo namang matahimik ang kanyang kinaroroonan. Umibig kang muli. Maghanap ng iyong posibleng mahalin. Tandaan nyo, hindi po ito, ano ba yung pwedeng sabihin natin? Hindi po ito katraidoran, gaya ng sinasabi sa inyong mahal. Hirap magbigay ng love Oo, dahil gusto rin niyang lumigaya ka na kung sino man ang inyong makakatagpo. Hindi man siya ang inyong soulmate. Magkakaroon kayo ng pamilya at yun ang kanyang ikatutuwa. Ngayon, pag tayo ay yumao ng lahat at sabihin na natin na sumakabilang buhay na, makikita-kita tayo yun. Muli, ayaw nyo nun. Dalawa pa ang inyong girlfriend. Ang inyong naging girlfriend ngayon, ang inyong asawa, at ang dati mong girlfriend na yumao. Diba? One big happy family. Mag-aabot pa siya. Na, diba? Kaya sa bunatan. So, sabi nga nila, the more the merrier. Kaya, paring Joel, ang aming payo ay mahalin mo rin ang iyong sarili. Bigyan ng pagkakataon na umibig muli. Maging masayang muli. At sa iyong pagiging masaya at sa iyong pagbangon muli ay matututuhan mong mahalin ang isang babae na posibleng nandyan lang sa tabi. Posibleng nandyan lang sa harap mo ngayon. Baka mo ito, ha? Pero ngayon, kalimutan mo na ang pighati na iyong naramdaman at alalahanin lang ang mga magaganda na pagsasama ninyo ng iyong yumaong kasintahan.
And that may be a way for you to move on. Dahil love can be learned, but don't forget the lessons of the past. Gaya nga ng sabi ni Aling Oprah, love is not an emotion. It is an attitude towards the person. Hindi porke sinabing mahal kita, kung binubugbog ka naman, kung pinagtataksilan ka, o kung ano-ano ginagawa, emosyon na yun. It's an attitude towards you. So kung makakakita ka ng babae, o kahit lalaki, depende sa trip mo pare, na mamahalin mo, well, love is an emotion. Pag love is not an emotion, so pag maganda ang trato sa'yo, maganda ang bigay sa'yo, ng kanyang mga, ugali, then mahalin mo. It might not be your soulmate, but maybe you will learn na sa buhay na ito, walang masamang magmahal. There's nothing wrong about loving. So, paring Joel, good luck sa'yo. Sana makarecover ka na and move on. There's no reason why dapat malugmok ka sa nakaraan. Move forward. Move on nga eh. Yes, that's right. Move on. Pero kung gusto mong sa panaginip, pwede mo pa rin panaginipan ang iyong mahal. Sabi nga ni paring Nonoy, sa panaginip lang kita, nahahagkanbina. Doon lang. Okay! Tapos na po ang aming segment ngayon. At antabayanan niyo po, we will make some announcements. Nandyan po again ang aming PinAsia Weekly Secret Psychic. Pag naniniwala kayo na the past, the present, and the future are all happening at the same time, gaya ng sabi ni Einstein, then baka mahulaan natin ang mananalo sa loto dito sa Canada at ang ating mga mapalad na kaibigan at followers ay posibleng manalo ng up to 60 million Canadian dollars or 2 billion Canadian pesos plus. And standby lang po kayo again at meron po kaming challenge. Hinamon po kami ng ilang mga Amazona at ang sa spicy noodle challenge, Samyang noodle challenge daw. Korean? Oo, Korean. Ipopost po namin ng details, yung maanghang. Ako, si DJ Uban, si DJ John, at ang Basil Valdez ng Canada na si Tats Rosalita. May nahanap po kaming mga Amazona sa kaliblib-liblibang lupalop ng mundo na matatapang pagdating sa kaanghangan. 4 na babae laban sa 4 na lalaki. Sino ang mananalo? Lamang po sila dahil magagaling sila sa manghang. Kami may hina sa kaanghangan. Pero malakas naman kaming lumamon. So, sino kaya ang mananalo? We will be posting it. Yes. Ang tolerance sa anghang. Well, parehas, pare. Dahil sa matakaw ba? Oo. Sino mananalo? Matatakaw o magagaling sa kaanghangan? Ako, magandang. Magandang na yan. May post na rin yan. And we will be posting it on our show. Panoorin nyo, hindi kami magpupunas. Okay. At si Sleeping Beauty ay gigising na, si Aling Precious. Okay. So, baka nila yung Halloween special na. Halloween special. Pupunta kami sa Halloween store. Yes. At sa mga kababayan natin sa Pilipinas, manood po kayo dahil ang Trick or Treat Day dito sa Canada. I-video po namin na Facebook Live at makikita nyo kung paano ginaganap ang Trick or Treating dito sa Canada with costume. Again, this is your friendly neighborhood. Wala nang aking maskara. Okay lang? Si Bisyong Malala ay bumabati ng goodbye and happy Halloween to everyone. Ay, episode 16 na si John Cena at mag-live kami, mag-interview kami. Ang tabayanan niyo at of course, abangan ng episode 17. Ito yung next week. Mukhang doon napapasok ang noodle challenge. Tingnan natin. Just date namin kayo. Okay. So, maraming salamat sa mga nakinig at sa mga hindi namin nabati. Babatiin ulit namin of course next week. At padala nyo lang kami ng mga tanong. Kung may gusto kayo i-topic sa amin or gusto pag-usapan, huwag kayong mahiya at padala lang sa message or even private message. Even sa wall namin. Sundan ang aming website. PinAsia or www.pinasia.ca
At pumunta ka na ba sa ibang dimensyon? Ako, I'm bisyong. Kailangan ng gawin ng aking mga bisyong malala. Okay, maraming salamat at mabuhay po ang Pilipino!